Kabok. So this is Rich Mercadillo, your only kabukok. At kasama ko pala ngayon ang mga Camnorte vloggers. Jim Wellimore. Hi, I'm Senorita. Hi, I'm Raisin. Hey, Dora ng Camnorte. And Rich Mercadillo. So We're now here at Horror Maze Sunday! bibili na tayo ng Yes. Okay, bibili tayo ng ticket ngayon. Ngayon nagbabayad na siya. Guys, walang takbuhan Okay, ang ticket natin ay 20 pesos per head. What's with the 20 pesos? Maraming pang horror maze to, guys. Guys, bago kayo pumunta dito sa horror maze, just make sure na wala kayong sakit sa puso kung sumasakit pa ng puso ninyo. Isigaw nyo na dito ng kodong sa mga pupunta dito sa horror maze. Huwag po kayo mag-alala kasi meron po sila dito. Shout out po sa lahat na pwedeng i-shout out. Shout out mo din ako. Eh, Kuya Joshua po yung trainer namin sa sayaw. Joshua, Spencer. Hello! Shout out! So guys, kanina pa kami sa pila, as you can see. Medyo mahaba kasi tinatawag talaga siya kasi this is this is the first horror maze here in Camarines Norte. So sa mga taga Santa Elena, Baracala, and J. Panganiban, sa Basud, sa Talisay, sa Vincent, kung gusto nyo experience ang horror maze, San Lorenzo, sana join us. Also San Lorenzo, San Vicente. Oo nga. Lahat na ng mga taga Camarines Norte. So guys, pupunta kami sa horror maze. Nakakatakot, very excited. Ano pangalan mo, kuya? Joel, Kuyan Dasiago. So shout out to Joel. Yes. Simi, punta kayo dito at masaya, sobrang saya. Yes, pangalan mo, kuya, pangalan mo. Panongski. Shout out to Banomski. Yes. Ayun, na-late siya. Na-late. Ayan, at andito na yung late. Promote. Alaysa Vlogs po. Hello. Hello. Oy, sana all may Camnorte. Proud to be vlogger. Uy, bakit sa akin kayo lahat sa karawa? Uy, wala kong dalang damit. Good luck sa amin, medyo kinakabahan kami. Good luck sa kanila kasi good luck. Bye guys! See you mamaya. Pinahin ka po po. Tip ko para ako sasakay sa roller coaster. Medyo kinakabahan ako. Ayaw niya sakit. May sakit lang kami sa puso. Break up. Medyo kinakabahan ako eh. Basta papaalala ko lang ha. Ang gulo nyo guys. Ano, be ready. Be ready kasi meron pa silang mas bumagtak na para sa atin. Oh my God!
talaga ako. Alfonso dito, Beche. Gusto namin yung killer. Ay, dito, Benta. Tingin. Hoy, ano ba yan? Wait lang, wala akong makita. Oh, Maleficent! Wala akong makita. Ay, gutom. Nagutom si Maleficent. Wait lang, sumabit. Kuya, grabe. Sabi ko matulog ka! Hindi ko na makita yung daan. Ako ilawan yung daan. Sabi ko sa'yo, wag na mag-adik. Sabi ko sa'yo, mag-aral ka. Bitch! Oh my God. Ano yan? Ano naman ka talaga? Oh my God. Oh my God. Ako, bakit ang dami dito? Alfonso! Alfonso! Hoy, wala na tayo sa daan. Alfonso! Sabi ko sa'yo, magbalat sa batakan. Ito yung nangitim ka. Hoy, kaya. Takot sumigaw. Ay, wait. Wait lang, nasa daan. Ikutin natin.
Masaya ba? Sobrang nakakatakot? Opo. Paano yung takot mo? Paano yung takot? Sobrang nakakatakot ikaw. Paano yung takot? Ikaw, anong naranasan mo doon? Paatake sa puso yun ah. Kuya, masakit na ako nakita. Sakit sa ngipin. Ano sakit ka sa ngipin? Nasaan na yung ngipin? Nasaan na? Nabagas-bas, naglalangoy. Guys, kasama ko nga po si Jimwell at saka si Tessa at syempre pa si Sigurina Bicolana at syempre si Rich Mark. At nandito nga kami to say what is the experience inside? Speechless. Speechless pero sigaw. Sigaw dun sa loob, sobrang saya. Actually, meron silang in-improve na yung gusto kong sabihin lahat ng experience ko, pero gusto ko maranasan nyo eh. May papasok ko sila beaches. Gusto ko maranasan nyo, kaya ang hirap kasi mag-explain ng ganito, bitch. Kaya gusto ko kayo yung maka-experience ito para alam niyo yung nararamdaman ko, hindi yung tingin na kayo dyan ang tingin. At alam niyo ba guys, super nag-improve na sila kesa nung mga nakaraang taon. So abangan, pumunta kayo dito para ma-experience din yung na-experience nila. Nasaan si Tessa? Tessa? Experience? It's fascinating. Aray ng makeup. Fascinating. Shoutout naman sa Kasi last year, nakapunta na ako dito, 2018, at nakita natin yung improvement nito, horror maze nila na parang mas pinalaki siya. Mas Tapos, mas pinalawak, mas pinalaki. Tapos, yung mga, nag-improve yung paintings nila dito sa palibot, ganyan. At ngayon, shoutout ko yung painter nila, napakagaling nyo. Muli po iniimbitahan namin kayo pumunta rin sa Horror Maze. Dito po sa Purok 2, Barangay Lagon, Dagat Camarines Norte. So yung mga nakakapanood ng aming mga YouTube channels, please punta po kayo dito kasi hindi lang kayo mag-enjoy, makakatulong pa kayo dun sa barangay nila. Kasi yung proceeds nung kanilang kinikita dito every night is napupunta po dun sa pondo nila para dun sa mga activities nila during their fiesta. So, hindi na nila kailangan pang mag-solicit kung saan-saan kasi meron na silang sariling pondo. Diba? Very good ang kanilang barangay. So, kailangan natin silang isigaw ng malakas na congratulations! Ayan, bye! Ayan mga kabagat, narinig ko naman yung sigawan ng mga kasamahan ko. And syempre, may mga kasama ako dito ngayon from SME and meron tayong konting questions sa kanila. But before that, tanongin sila ng mga pangalan nila. My God, ang ingay ng mga kasamahan ko. Ayan, so first off, kuya, name please? Hi, I'm Darren. Hello, I'm Beverly. Ayan, so sila po yung nasa ticket booth. So, kung bibili kayo ng ticket, magaganda at gwapo mukha nila yung makikita ninyo. Ano po? So, ayun nga, first off na tanong ko, mga kuya at mga ate, paano nagsimula yung horror maze? Kasi ate to, katuwaan lang dapat to ng mga Tagalog. So hindi namin nakalain na magkiklik siya. Gaganto kadami yung tao. So pinagpatuloy na namin hanggang sa hanggang sa ngayon. Ayan, so, kailan siya nag-start? Year, po siya? 2016 ko nag-start yung horror maze. So, maliit lang po talaga siya noon. Trap pa lang siya nakapalipot, tapos kakauti lang yung tanan. Tapos nung ako nagtagal, kumita, kaya po medyo nag-upgrade mo yung horror maze. Oh, ayun. So guys, yung SME ang nag-start. So, ano yung ibig sabihin ng SME? Social Movement for Excellence. Social Movement for Excellence. So, since nag-improve na yung inyong horror maze,
tayo. Less the expenses, ano yung napupuntahan nung kinikita natin? Pagka po November ngayon, mga preceding months po, December, may activities po yan. Para po sa maliliit na bata, saka mga kabataan po, nagkakaroon po ng Battle of the Bands, singing contest, saka may mga palaro po for kids. Other pa po nun, meron po siyang nangyayaring clean-up drive every Saturday po, kung maaari. Involve po lahat halos dito ng tao sa Boracay. Saka ito po lang nagagaling yung budget for cleaning materials sa pagkain. So, ayun. So, guys, pag pumunta kayo dito sa Horror Maze, hindi lang kayo mag-i-enjoy. Makakatulong pa kayo para dun sa kanilang mga activities, di ba? So, nag-enjoy na kayo, nakatulong kayo dun sa kanilang barangay. O, di ba? As of now, kuya, ilan na yung members ng SME? More or less, ilan sila? Nung nagsisimula pa lang po, mga less than 50, maximum na po yung 50. Ngayon po, medyo tumataas na siguro mga less than 80 pa ba. So, once maging member kayo ng SME, or paano ba maging member ng SME? Para yun ba dito lang sa barangay ninyo, sa mga kabarangay ninyo? Exclusive lang ba para sa mga barangay ninyo? Tatanggap po sana kami ng mga galing sa ibang purong or sa ibang lugar. Pero po ngayon kasi may inaano kaming kasi pag nagkamali sila, ng org namin. Sagutin. Kaya, opo, sagutin. Kaya medyo pag-usapan pa lang po yan kung tatanggap pa ba talaga. Saka marami naman po kami dito pa. Hindi pa kami gano'n na kailangan. So, maghahanda pa po namin yung mga responsibilities if Ever. open po kami para sa akin. So, ayun. So, ito talagang organization nila is exclusive lang para sa taga-Purok-Dos ng Lagos. Pero, yung kanilang activities, all throughout the year ba yung ginagawa nila? Pangatlo na po namin. Okay. So, ayun nga guys. So, iniimbitahan namin kayo na pumunta po dito sa Horror Maze, which is Purok-Dos, Barangay Lagon, Daet Camarines Norte. And syempre po, super may enjoy nyo yung kanilang Horror Maze kasi horror talaga. So, guys, don't forget to subscribe and please hit that red button. And syempre pa, kuya, may pasasalamatan pa kayo? Or any shout out? Shoutout po pala sa mga hindi pa nakakapunta dito sa horror maze namin. Try the horror maze ng Lagon. Napakaganda at sobrang nakakatakot talaga. Kuya, shout out. Shoutout po doon sa hindi pa nakakapunta dito. Punta po kayo dito. Sa mga kaklase ko po, punta po kayo dito. Yung mga ka-CNSE po dyan, mga ka-ISCO, punta po kayo dito. Ayan. So, maraming salamat guys sa napakagandang interview na ibinigay ninyo sa akin. Guys, please subscribe Raysan at Camarines Norte Vloggers. Syempre, para sa mga kasamahan ko na nasa loob, ihintayin ko silang lumabas mamaya. And I will see the reactions on their faces. Yeah. Thank you guys. See you mamaya. Bye! Ayan mga kabagal, since kanina nga na-interview natin yung mga nasa ticket booth, may nakasama ako dito sa labas and may mga konti pa rin tayo itatanong sa kanya. Kaya before that, ano po pangalan mo? Mark Lester Abrera. Isa ako sa member ng SME acting representative. Ano po yan, Mark? Mark. Ayan, si Kuya Mark. So, si Kuya Mark, kasi tayong konti kuya sa liwanag kasi ngayon. Alam mo na, para pumuti tayong konti. Ayan, since si Kuya Mark yung nakasama ko dito sa labas, meron siya sa akin mga kunikwento. Aside dun sa mga sinabi kanina nila Stephanie na proceeds nitong kanilang event na ginaganap. Ano pa ba kuya yung ibang ginagawa ninyo? Aside from sa cleanup drive and singing contest, may dance show mo ba? Oo, kadalasan meron rin gano'n. Tuwing fiesta, and then Pasko, kakaroon din kami ng gano'n. And may nabanggit ka sa akin kuya kanina na importante. Yung ibang proceeds, kasi minsan naman, nahihirapan rin kami mag-solicit ng pera. Ipapasok namin sa mga ibang kakailanganin namin tulad na mga tolda, mga tent, and then iba pang mga kailangan. Tulad ng sa horror house, malaki kasi ang kailangan namin
mga materials pag natutulong kami. Kaya yung iba papasok na rin namin doon para hindi na kami nahihirapan magbukas ng mga materials. Ayun. So, maganda naman pala yun guys. Kaya nga sinabi ko kanina na pumunta na kayo dito, nag-enjoy na kayo, nakatulong pa kayo dun sa kanilang barangay. Kasi nga diba, sobrang ang dami na ngayon na nag-aasa na lang through solicitations para dun sa kanilang mga events sa barangay nila every fiesta. Pero sila, nakaisip sila ng ganito kagandang ideya na no need for solicitation kasi they can do this on their own. Congratulations! Sana Yun yung pinaka-primary namin para hindi na rin kami umasa sa mga solicitation kasi ang hirap rin naman minsan walang budget, minsan rin minsan nasa ibang lugar yung mga opisyales na hinga namin ng True! Totoo yun. So sana dun sa iba nating mga kabarangay na nandyan pa, gayahin po natin sila dito na gumawa ng isang organization not just to make some fun para dun sa kanila, pero para din makatulong dun sa barangay nila. So, ayun nga guys, syempre kasama ko pa rin yung mga co-vloggers ko na dito. So kuya, thank you so much for that information. Maraming salamat. thank you rin. Salamat. Shoutout kuya, baka may shoutout ka? Shoutout sa SME, shoutout kay Jonas, kay Stephanie Manalo, at shoutout sa lahat ng members. May page Shoutout kayo? sa Cabrera family at sa Chris family. May page kayo? Meron kaming Facebook page, SME. SME Official. Ayan, so, follow nyo lang po yung kanilang FB page. Siyempre, huwag nyo kakalimutan na i-subscribe ang aming mga YouTube channel. Kasama ko pa rin si G. Bellimore, Raysan, and siyempre, ang Dora ng Cam Norte. Sala Basalo Dora ng Cam Norte. Ayan, thank you guys. So, abangan nyo pa yung iba naming vlog mamaya. Bye! Ayan nga guys, hindi ako nakapasok sa loob. At siyempre, kasama ko si Señorita Michelena. Hi, senoritas! Wala akong nakita sa loob. Kasi nakaganon talaga ako. Talagang Wala kang, anong ginawa mo sa loob? Ganun. Ay, ganun. Ganun lang yung ginawa nila. Sana si mama na ako. Pero papasok kami ulit sa loob kasi ulitin. Okay guys, abangan natin ulit yung pagpasok nila sa loob. Bye! Di lahat ang magaganda ay sasaktan ka. Minsan kung sino pa walang karapatan ng ganyan. Kaya huwag mo husgahan kung di mo pa nasubukan. Dahil hindi lahat ng magaganda ay sasaktan ka. Ready, go! Di lahat. Di lahat.